Hello, mic test. Mic test. Hello. Mic test. Hello. Hello, hello, hello. Mic test, mic test. Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, meron tayong panibagong video which is mag-unbox tayo ngayon. Nung last few days nag-order ako ng isang condenser mic para sa ating studio kasi gusto ko mag-update kasi ginagamit ko yung Voya mic ko. As you can see naman, all the time nagla-livestream ako, Voya mic ko yung gamit ko. So ngayon guys, umorder tayo ng panibagong mic which is the condenser mic. Na-order ko siya last 2 days ago I think. Pero ngayon nandito na siya. Dumating na. So unbox natin siya, samahan nyo ako. So ito na siya guys. Ayan, na-order ko siya from noon. Ayan, in-order ko sa noon. At ngayon bubuksan na natin siya. But before natin bubuksan, syempre check muna natin, no? Kaya meron tayo ditong wet wipes ng Dettol. So sanitize muna natin. Yung kulay ng box. So it wipes natin. Yun, so ito na guys, ito na yung box natin. This is the box. So bubuksan na natin siya ngayon. At ito na nga. Aray ko. Hindi ko mabuksan. Ayan, so kung makikita nyo, may basura pa sa loob na kasama. Ayan, so yan po yung laman sa loob. At ito na nga yung mic. So check natin kung okay ba to. Ayan guys, so ito yung laman ngayon. At samahan niyo ako. Check natin. And so guys, ito na yung laman ng box. So ito po yung box na laman ng isang box. So ito natin, tingnan natin. Ayan. Ito po yung laman. Hindi ko alam kung siya nakikita kung anong multidirectional ba to or what. So but anyway, so ito po yung mic mismo. Then ito yung foam na takip para dito sa taas. Ayan. Ayan. So yan, I don't know kung paano ba setup nito. Ganyan siguro. Ayan. Then dito yung holder niya. Ayan, meron na ako existing yung nito holder. Kaya ito lang yung in-order ko. So I think para to dito. Ayan. Ayan, I think ganyan to, no? Ayan. Ayan, so yan po yun. Then ito ikakabit ko doon sa bracket na Tapos ito yung wire connector para doon. So ayan, ito kakabit mo para dito. Na rin to guys, unboxing tapos tutorial na rin kasama ayan. Ayan, tapos yung dulo po niya is yung 3.5 jack. So ito po yung dulo na kasama sa kanya. So ito na po yung actual mic natin. Ayan, ito na po siya. So hopefully guys maging okay ito. And then subukan natin siya ngayon, testing natin siya, and we will see kung anong performance nitong mic na to. So
Yun lang. So, once again, ayan. Diba? So, this is it. So, ngayon guys, kung makikita nyo, ito po yung area natin ngayon. So, ito po yung existing ko. Ito yung boya mic ko. So, ngayon, i-remove ko to. Ipapalit natin to. So, hindi natin alam kung kakayanin ng ating bracket. Pero, sige, subukan natin. So, ito na. Tinanggal ko na yung boya mic ko. Then, after that, ito naman tatanggalin ko kasi meron siya nito. Ito tatanggalin natin. Ayan, so ito, tinanggal ko na. Ito na natira. Then, ito ipapalit natin. Ayan, kaya naman, I think kaya naman siya ng ating nahulog. Kaya naman siya ng ating bracket. Ayan, so ngayon, subukan natin, kabit natin to sa ating V8. So ngayon, testing natin kung kamusta yung vocal niya. Hello, hello.